Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Cedric. Taong 1983, Calbayog, Samar. Araw-araw, mag-isa akong pumapanhik sa ilog. Walang pakay sa lugar. Ang hangad ko lamang magkaroon ng kasagutan sa aking mga katanungan. Ilang buwan na ang dumaan magmula noong nawala ang ama ni Cedric sa lugar na yon. Marami ang naghahanap pero sa kasamaang palad, wala ni isa ang nakakita ng bakas na maaaring makapagtukoy sa kinaroroonan nito. Sa pagkawala ng kanilang padre de pamilya, nagbigay dagok yon sa kanyang ina at mga kapatid. Bilang bunso, naguguluhan ang kanyang isip. Hindi niya mawari kung saan pa ba siya magsisimula, gayong pilay na ang kanilang pamilya. Lumaking malapit sa ama itong si Cedric, kaya gano'n na lamang ang nararamdaman niya buhat sa mga pangyayari. Ayon sa mga kumakalat na istorya sa kanilang lugar, bago mawala ang ama niya, nasipat nila yung pumanhik sa ilog. Kalimitan yung dumaraan doon para tumungo sa kakahuyan upang kumuha ng mga lamang dagat na maaari nilang mapakinabangan. Ngunit sa pagkakataong yan, hindi na yon nakabalik. Maraming agam-agam ang kumalat pero ni isa sa mga ito hindi napatunayan. Ayon sa iilan, kinuha ng mga tamawo ang kanyang ama para alipinin. Ang iba naman, mariing naniniwala, biktima yon ng mga aswang na kalimitang namamahay sa tabi ng mga ilog. Maliban doon, wala na silang maisip ang dahilan kung bakit yon nawala. Matapos namang mabalitaan ni Cedric ang tungkol sa mga bagay-bagay, minabuti naman niyang hanapin ito ng mag-isa. Aminado naman siyang bata pa siya pero hindi yun rason para manahimik at maghintay sa kanilang pamamahay. Gayunpaman, di naman siya sigurado kung lahat ba ng mga kababaryo nila tumutulong para mahanap ito. Sa paglipas pa ng mga araw, mas lalong tumitindi ang kanyang pagmamalabis na mahanap ang kanilang padre de pamilya. Kung saan-saan na siya noon napadpad pero wala pa rin siyang nakikitang bakas ukol sa mismong kinaroroonan nito. Sinubukan na rin nilang magpakonsulta sa manghuhula, ngunit wala yung magandang naisasagot. Sa harap ng desperasyon, maigi naman niyang pinag-isipan ang mga bagay na kanyang gagawin. Para kay Cedric, mahalaga ang bawat oras na dumaraan, kaya na may sa lalong madaling panahon, kinakailangan na niyang makahanap ng senyales na maaaring makapagturo sa kanya sa kinaroroonan ng kanyang ama. Sa isip-isip niya, kung sa ilog yun pumunta, may posibilidad na doon lang din niya ito mahahanap. Bagaman pabalik-balik na siya sa lugar, nanatili pa ring malakas ang kanyang kutob na meron siyang nakikitang lugar na pwede niyang paghanapan. Dahil dito, marami na siyang pamamaraang pilit isinaliksik hanggang sa dumating ang puntong nahanap na niya ang isang matibay na ebidensya. Isang araw, habang nagpapahinga siya sa labas ng bahay nila, bahagya naman siya noong natigilan matapos niyang maalala ang tungkol sa mismong oras ng pagpanhik ng kanyang ama sa ilog. Kung hindi siya nagkakamali, 5:00 ng hapon yun doon tumungo para manulo. Yun din ang oras na nawala ito, kaya na may naisip ni Cedric na bakit hindi siya tumungo sa lugar na yon sa oras kung saan nag-uumpisa ang panunulo ng kanyang ama. Dahil sa naisip niyang yon, pinili naman niyang sarilihin na muna ito upang hindi mabulilyaso ang kanyang plano. Matyaga rin siyang naghintay ng sumunod na araw bago yun tuluyang isagawa. Sa pagsapit ng 4:00 ng hapon, noong sumunod na araw, pasimple namang nagpaalam si Cedric sa kanyang ina na tutungo siya sa baryo. Upang hindi yon gaanong maghinala, nagdala siya ng bayong
na maaari niyang mapaglagyan ng kung ano. Bago naman siya makaalis sa kanilang pamamahay, kabilin-bilin na naman ito sa kanya, huwag magpapagabi sa daan. Dagdag pa nito na huwag makipag-usap sa kung sino-sino, lalo na kung hindi niya ito kakilala. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Oho, Nay, huwag ho kayong mag-alala. Uuwi ako bago pa man lumalim ang gabi. Sige ho, maiwan ko na muna ho kayo." Matapos naman nilang makapag-usap, agad namang tinahak ni Cedric ang daan patungong baryo. Makalipas pa ang ilang minuto, agad naman siyang lumihis ng daan patungo sa ilog. Liblib at napakadilim sa lugar na yon, kaya na may kahit hapon pa lamang, halos wala na siya doon gaanong makita. Hindi naman siya noon gaanong nababahala, lalo pat bistado na rin niya ang lugar. Sa kanyang paglalakad, maigi naman niyang pinagmasda ng buong paligid. Sa pagbabaka sakaling meron siya roong makikitang tao na nanunulo ng kung ano-ano. Subalit, kalahating oras na lamang noon ang lumipas, napansin niyang siya lang ang nag-iisang tao sa lugar na yon. Hindi naglaon, nang marating na niya ang ilog, tahimik naman siyang umupo sa pangpang nito habang maiging pinagmamasdan ang bawat sulok nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, nanatili pa ring nangingibabaw sa kanya ang pag-asang buhay pa ang kanyang ama. Ayon kasi kay Cedric na magmula nang mawala ito, palagi na yung sumasagi sa kanyang isipan. Napapaginipan niya rin ito tuwing gabi na animoy humihingi ng tulong sa kanya. Aminado rin siya na dahil sa pangitain yon, mas lalo niyang sineryoso ang paghahanap sa kanyang ama. Dagdag pa ni Cedric na sapat ng basihan ang kanyang panaginip upang mapatunayang may kung anong nangyayari sa padre de pamilya nila. Ilang oras pa noon ang lumipas, tuluyan nang binalot ng kadiliman ang buong paligid. Kahit hindi na niya gaanong naaaninag ang daan, nanatili pa rin siya sa lugar na yon, matyagang naghihintay sa mga senyales na maaari niyang masilayan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makasipat siya ng isang tao na bigla na lamang humango sa gitnang parte ng ilog. Noong una, hindi niya pa mawari kung ano ito. Pero nang marinig niya na yung umiiyak, doon na siya nakaramdam ng matinding kilabot. Alam noon ni Cedric, hindi pangkaraniwang tao ang kanyang nasisilayan, gawa ng kitang-kita niya ito na naglalakad sa tubig. Ang mas nakakapangilabot pa sa lahat, parang dugo ang lumalabas sa mga mata nito. Nakatakip din ang dalawang kamay nito sa kanyang bibig na parabang pinipigilan ng nilalang na yon na may makarinig sa kanyang pagnangis. Dala naman ang kanyang kuryosidad. Kahit nakakaramdam na siya ng matinding takot, pinilit niya pa ring manatili sa lugar na yon sa paniniwalang kilala niya ang nilalang na nagpakita sa kanya. Maya-maya pa, nang mapansin naman niya yung unti-unting lumalapit sa kanya, bigla namang nagsitaasan ng kanyang balahibo sa katawan, gawa ng nasisiguro niya kahawig ng nilalang na yon ang tindig ng kanyang ama, maging ang buhok nito. Gayunpaman, dahil hindi pa siya noon sigurado, pinilit niya pa rin yung aninagin hanggang sa tuluyan niya na yung makumpirma. Sa isang iglap, unti-unti na rin niyang nauunawaan ang sinasabi ng nilalang. "Tulungan niyo ako. Pakiusap. Kung sino man ang nakakarinig sa akin, tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. Gusto ko nang umuwi sa pamilya ko." Wika ng nilalang na yon habang nagpapagala-gala sa ilog. Maya-maya pa, paglapit naman ito sa pangpang kung saan siya naroon, agad naman niya yung tinawag kahit nag-uumapaw sa kanyang katawan ang matinding takot. Dahil sa kanyang ginawa,
Agad namang napasilay sa kanya ang nilalang, bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagkagulat. Sa paglapit naman nito sa kanya, mangiyak-ngiyak naman yung nagwika ng, "Anak, ba't ka nandito? Paano mo ako nahanap?" Matapos naman itong makapagsalita, pilit naman siya nitong inabisuhan na hanggat maaari huwag tumungo sa parte ng lugar kung saan makikita siya sa kabuuan ng ilog. Ayon sa kanyang ama na, ang nakikita niya noong mga oras na yon, isang kaluluwa na lamang. Naiwan kasi ang wisyo nito sa ilog matapos itong lunurin ng kung anong nilalang. Dagdag pa nito na dahil sa may kamalayan pa siya, hindi malabong nakatago kung saan ang kanyang katawang lupa. Mariin din yung naniniwala na baka inalipin ng aswang na naninirahan malapit sa ilog ang kanyang katawan. Nang marinig naman yon ni Cedric, sakto naman ang pagsilay niya sa isang matandang dahan-dahang naglalakad mula sa ibayong parte ng ilog. Kaya niya yun nasilayan dahil sa tangan-tangan nitong gasera. Nang masipat naman yon ang kanyang ama, agad naman siya nitong inabisuhan na magtago. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang nagkubli sa likurang bahagi ng isang puno. Akmang susundan pa siya noon ng kanyang ama, bigla naman yung natigilan sa kadahilanang may napansin yung kakaibang harang mula sa pangpang. Halos ilang beses niya rin yung sinubukang basagin pero wala na siyang nagawa sa tibay nito. Nang mapagtanto naman yon ang kaluluwa ng kanyang ama, masaya naman yung tumitig sa kanya na para bang nagpapaalam. Pagsilay naman niya sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang makasilay pa siya ng iilang mga kaluluwa na umaahon mula sa kaila-ilaliman ng ilog. Sa isang iglap, napuno ang lugar na yon ng mga kaluluwang nagsisipag nangis. Bawat isa sa mga ito, may matinding mithiin na makaalis na sa lugar na pinagkulungan sa kanila. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating naman ng matandang may daladalang gasera sa pangpang, meron yun doong ibinuhos na kakaibang likido. Naglatag din yun ng 2 malaking bote malapit sa may tubig na parabang may pinaghahandaan ito. Hindi naglaon, nagbigkas ng ilang buhay na kataga ang matandang yon na siyang naging sanhi upang magpakita ang isang malakabayong nilalang sa likod nito. Sa katawan ng kabayo, may nasipat siya doong 2 hawla na tila bang humihigop sa mga kaluluwang nagpapagala-gala sa buong ilog. Maya-maya pa, bigla naman yung kumaripas ng takbo na siyang naging sanhi upang magsitakbuhan ang mga kaluluwa. Sa kanyang pagmamasid naman noon, saksing buhay siya kung papaano lamunin ng hawla ang bawat kulungang naabutan nito. Ang mas nakakapangilabot pa sa lahat ay sa tuwing nakakahuli ang kabayong yon ng kaluluwa, tila bang nagkakaroon ng itim na likido yung 2 boteng inilatag ng matanda sa tubig. Sa pagkakatanda niya, humigit sa 10 kaluluwa ang nahuli ng bawat hawla na siya namang nagiging bolang apoy sa oras na nakakapasok na ang mga ito sa loob. Nawawalan din yon ng kakayahang makasigaw o gumawa ng kahit na anumang uri ng ingay. Matapos naman yung gawin ng matanda, agad naman yung umalis sa lugar na parabang wala man lang nangyari. Nang masipat naman ni Cedric na wala na ang matanda, agad naman niyang hinanap ang kaluluwa ng kanyang ama. Akala niya, isa yun sa mga nahuli pero maya-maya pa, nasipat na lamang niya yung papalapit na sa kanya. Sa pagharap naman nilang 2, mariin naman siya nitong inabisuhan na umalis na sa lugar na yon. "Anak, kalimutan mo na ako. Huli na ang lahat para sa akin. Ang nakita mo kanina ay mga kaluluwang namatayan na ng mga katawang lupa. Kaya sila hinuli dahil magiging pagkain sila ng mga demonyong yon. Hindi basta-basta ang mga aswang na naninirahan sa lugar na ito. Higit pa sila sa nalalaman ng ating mga kababaryo."
natatarantang wika ng kanyang ama. Matapos naman itong makapagsalita, dahan-dahan niyong lumubog sa tubig hanggang sa tuluyan ng bumalik ang buong paligid. Nang mapagtanto naman niyang hindi na yon magpapakita sa kanya, naglakas loob siyang sundan ng matanda. Sa isip-isip niya, hanggat meron siyang sapat na distansya rito, hindi siya noon matutunugan. Naniniwala rin si Cedric, mahina ang pandama ng nilalang kung kaya't inaasahan niya na wala yung kaide-ideya sa pagmanman niya. Kalahating oras pa noon ang lumipas, tuluyan na niyang narating ang ibayong parte ng ilog. Habang tinatahak niya ito, maigi naman niyang pinakiramdaman ng buong paligid sa takot na hindi lang siya ang taong naroon. Maya-maya pa, nang medyo makalayo na siya sa lugar, doon bumungad sa kanya ang nasa humigit 10 bahay na nakatirik sa looban ng kakahuyan. Bawat isa sa mga tahanang yon, pansin na pansin naman niyang parang mabubuwal na ito. Pero sa kabila nito, malakas ang kanyang kutob, meron doong naninirahan. Habang patuloy siyang tumatagal sa lugar, unti-unti naman niyang napapansin ang iilang mga taong pabalik-balik sa mga bahay. Noong una, inakala niyang mga aswang ito pero wala naman siya doong nararamdamang kakaiba. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, bahagya naman siya noong natigilan nang masipat niya ang katawan ng kanyang ama na mayroong pasang-pasang kahoy na napakaraming butas. Kung hindi siya nagkakamali, ang kahoy na yon maaaring pinagpupugaran ng tamilok, ang mga nakahiligang kainin ng mga aswang na uod sa bakawan. Dahil dito, doon niya napagtanto, totoo ang lahat ng bagay na sinabi ng kanyang ama. Nang dumating na sa puntong hindi na niya maatim ang kanyang mga nasisilayan, nagpasya na siyang lisanin ang lugar na yon. Kahit alam ni Cedric na hindi pa siya natutunugan ng mga nilalang, malakas ang kanyang kutob na kung hindi siya aalis sa lugar, ikakapahamak niya ito. Ang ikinakatakot niya pa noon ang husto na sa oras na hindi siya makabalik sa kanila, habang buhay ng mananatiling misteryo ang pagkawala nilang mag-ama. Awa naman ng Diyos, matagumpay naman siyang nakaalis ng ligtas sa lugar na yon. Nang makabalik na siya sa ilog, tahimik naman niyang tinahak ang daan pabalik sa kanilang lugar. Hindi naglaon, nang makalabas na siya sa bakawan, agad naman siyang kumaripas ng takbo pabalik sa bahay nila. Nang marating na niya ang kanilang pamamahay, nadatnan niya roon ang kanyang ina na merong daladalang walis habang matyagang naghihintay sa kanya sa labas. Hindi pa man siya nakakapasok sa bakuran ng kanilang bahay, agad naman siya nitong sinalubong at walang habas na pinagpapapalo sa likod. Hindi mo ba nauunawaan ang sinabi ko sa iyo kanina? Ang tanda-tanda mo na hindi ka pa rin natuto. Bukas, Cedric, ayoko makita kang umalis dito. Nawawala na nga ang tatay mo, todo pa konsumisyon ka pa. Galit na wika ng nanay niya habang pinapalo siya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, minabuti naman niyang manahimik. Bukod kasi sa pagod na siya, hindi rin mawala sa isip niya ang tungkol sa kanyang mga nakita. Sa isip-isip niya, kinabukasan magpapakonsulta siya sa albularyo para ilahad ang tungkol sa kanyang mga nalaman. Bagaman hindi yon kapani-paniwala para sa iba, mariin siyang nanindigan na mauunawaan ng mga albularyo ang kanyang mga naranasan. Sa pagsapit ng sumunod na araw, pinili naman niyang hintayin na makalis ang nanay nila. Tuwing umaga kasi, pumapanhik yun sa baryo para bumili ng kanilang makakain, gayon din ang makarinig ng balita ukol sa nawawala nitong asawa. Pagtungtong naman ng 7:00 ng umaga, narinig niya na yung nagpaalam sa kapatid niya, kaya na may dali-dali na siyang naghanda para tumungo na rin sa baryo. Dahil sa magkakalapit naman sila ng kanyang mga kapatid, hindi naman naging mahirap para sa kanya
na makiusap dito. Inaasahan naman niyang sasang-ayon yon sa nais niyang mangyari, gawa ng ang kanilang padre de pamilya noon ang kanilang pinag-uusapan. Basta ang tanging hiling lang noon ng kapatid niya, umuwi siya bago sumapit ang 12:00. Dagdag pa nito na kapag lumampas siya doon, wala na itong magagawa kundi ang ilaglag siya. Gayunpaman, iba ang kaso ng kanilang kasunduan sa hindi pagsunod sa kanilang usapan. Nang marinig naman ni Cedric ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang sumasagot doon ng, "Salamat. Huwag ka mag-alala. May babalik ko sa atin si tatay. Sige na, aalis na ako." Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, agad naman yung pumasok sa loob ng kanilang bahay para akuin ang trabahong ibinigay sa kanya ng kanilang ina. Yun lang kasi ang maitutulong nito sa kanya nang sa gayoy hindi na lumaki pa ang kanyang parusa. Habang binabagtas naman niya ang daan, naging maayos naman ang lahat. Pagdating niya noon sa baryo, tinahak niya ang kasulok-sulukang bahagi nito upang masigurong hindi sila magkikita ng kanyang ina. Maya-maya pa, nang masipat niya ang bahay ng kilalang albularyo sa lugar nila, hindi na siya nag-alangan pang doong pumasok. Hindi naglaon, sa pagdating naman niya sa loob ng bahay nito, doon bumungad sa kanya ang isang matandang nakaupo sa tumba-tumba. Habang nakapikit ang mga mata nito, patuloy lang naman yun sa pagyupyup ng hawak-hawak nitong tabako. Nang masipat naman yun ni Cedric, agad naman niya yung nilapitan habang inilalahad dito ang kanyang pakay. Nang marinig naman siya ng matanda, dahan-dahan naman yung tumayo habang patuloy siyang pinagmamasdan. Noong una, inakala nitong magpapagamot siya pero nang marinig naman ito ang kabuuan ng kanyang salaysay, agad namang napatahimik ang matanda at kasabay nito ang pagsagot sa kanya ng, Papaano mo nalaman ang tungkol dyan? Sabihin mo, nakita mo ba sila ng mismong mga mata mo? Dahil sa sinabi nito, hindi na nag-alangang sumang-ayon itong si Cedric. Inilahad niya rin dito kung papaano niya natunto ng mga nilalang. Matapos naman yung marinig ng albularyo, inabisuhan naman siya nito na iwasang ipagsabi kung kani-kanino ang tungkol sa kanyang mga nalalaman. Dagdag pa nito na ang matandang kanyang nakita roon, araw-araw pumapanhik sa baryo para makinig sa pag-uusap ng mga pangkaraniwang tao. Ayon pa sa matanda na, ginagawa yun ng nilalang upang masigurong nananatiling sikreto ang tungkol sa kanilang pag-iral. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, wala naman yung ibang inilahad sa kanya, kundi ang mag-ingat. Mariin din itong inilahad sa kanya, kasalukuyan ang gumagawa ng paraan ng kanyang mga kasama upang tuluyan ng wakasan ang paghahari ng mga nilalang na yon. Pagtatapat pa ng matanda na, bago sumapit ang huling araw ng buwan, susugurin nila ang pugad nito para bawiin ang mga katawan ng taong kanilang pinahihirapan. Dagdag pa ng matanda na, kung suswertihin, isa sa kanilang maisasalba ay ang kanyang ama. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, kahit papaano nagkaroon siya ng konting pag-asa na makakabalik pa sa kanila ang kanilang ama. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, inabisuhan naman siya nitong maghintay hanggang sa sumapit ang unang araw ng susunod na buwan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, matyaga naman siyang naghintay hanggang sa pagsapit ng susunod na buwan. Sa paglipas pa ng mga araw, walang ibang ginawa itong si Cedric kundi ang bumisita sa bahay ng albularyo. Akala niya magtatagumpay yon sa kanilang plano, pero pagtungtong noon ng huling araw ng buwan, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang sarado ang bahay nito buong araw. Binalikan niya pa yon kinabukasan pero ganun pa rin ang kanyang nadatnan.
Dahil sa pangyayaring yon, samut-saring katanungan ang pumapasok sa kanyang isipan. Gayunpaman, sa kabila ng lahat, nagtitiwala pa rin siya na makakabalik ang matanda. Pero alam niyo ba, inabot na ng 1 buwan, wala pa rin ito. 1 taon pa ang lumipas, gumuho na ang bahay ng matanda, hindi niya pa rin yon nakikita. Sabi-sabi sa kanilang lugar, lumipat yon ng baryo, ngunit mariin naman yung pinabulaanan ng iilang mga taong may alam pagdating sa lihim na karunungan. Dahil sa mga nangyari, wala naman siyang nagawa kundi ang isipin na kagaya ng kanyang ama, nahulog din yon sa patibong ng mga nilalang na nakita niya. Magmula noon, hindi na siya nangahaspang bumalik sa ilog, bagkus ang ginawa niya, humanap ng paraan para magpakalayo rito. Awa naman ng Diyos, nang hindi na makayanan ng kanilang ina ang matinding trabaho, nagpasya na yung lumipat sa probinsya nitong pinagmulan. Labis-labis naman niya yung ikinatuwa, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na yun na ang tutuldok upang hindi na niya muli pang masilayan ang aswang na umaalipin ng kaluluwa. Sa loob ng maraming taon, nanatiling palaisipan kay Cedric kung ano na ba ang nangyari sa albularyong hindi na nakabalik dahil sa patibong. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, sobrang tuso ng mga aswang na to, no? Pero ako sa nakikita ko, kung hindi sinugod yon ng mga albularyo o ng mga manggagamot, di ko lang matandaan kung grupo ba sila o mag-isa lang lumakad yung matanda eh. Kung sakali man na hindi siya sumugod dun sa teritoryo ng mga aswang na to, hindi siya mahuhulog sa patibong. Kaso nga lang, may isa na namang matibay na patunay na ginagawa talaga yun ng matanda. Yun nga, yun ang aalipin ng kaluluwa. Kasi naikwento ni Cedric yung nangyari sa tatay niya eh. Siguro hinihintay lang talaga nung manggagamot na yun na merong magpupush sa kanya na sugurin yung lugar na yun. Yun ang pinakamaling ginawa niya. Ako siguro kung ako'y albularyo mag-oobserba muna ako siguro ng buwan, taon. Di ko masabi kasi hindi ko rin masasabi kung gaano kalakas yung mga aswang na to. Hindi nga nila alam kung ilan, di ba? Tapos biglang sinugod ka agad. So para sa akin, naging padalos-dalos yung manggagamot, albularyo. Oo, gusto niyang tumulong pero parang mali yung naging diskarte niya. Well, hindi ko naman sinisisi yung albularyo. Baka meron na siyang matagal na plano na gustong gawin. Kaso yun nga, naghihintay siya ng tao magpupush sa kanya. Which is yun si Cedric. Kaso ang ending, hindi siguro niya natansya o sobrang lakas talaga ng teritoryo ng mga to. Kaya yun, hindi na nakabalik. Well, malungkot kasi unang-una yung tatay ni Cedric hindi na nakabalik. Pangalawa, merong mabuting loob na namatay sa kwento. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.